Namatay ang kaibigan ko na hindi man lang nakakabayad. Wala na raw siyang pangkain pero hindi na talaga ako pumayag. Sa pagkakaalam ko, work from home siya. Ang trabaho niya, IT. 60K ang sahod niya per month. Nag-resign siya nung November kasi nga lilipat siya nung trabaho. And ayun, naubos yung savings niya, nagkagipitan hanggang umabot ng taong ito. And usually, yung exchange of messages namin sa Facebook. Then one day, nag-deactivate siya ng FB niya. Hindi naman niya ako na-miss out, nabigyan ng information tungkol sa Viber number niya. So doon kami nag-usap. Kinumusta ko siya. At ang sabi niya, nagpapagaling daw siya and he assured me na mababayaran niya ako. He told me na malapit na niya akong mabayaran. May inaantay lang daw siya. Then a week passed. Tinawagan ko siya para malaman kung totoo nga ba yung sinasabi niya na babayaran niya na ako. Nung tinawagan ko siya, nagulat ako na ang sumagot sa kabilang linya ay ibang boses. Kaibigan daw siya ni Ben at meron siyang ibinalita sa akin. Ikinalambot ng tuhod ko. Wala na raw si Ben. Sudden death.